Nag-unbox and review tayo ng deliver ng in-order ko sa sabon from Lazada. Dumating siya nung isang araw. Ngayon ko lang siya i-unbox. Yan, ito siya. Ano siya, kalahating kilo siya ng Brilliant Skin Soap. Maganda. Ayan, i-open natin. Open. Mura lang siya guys, 110 lang siya. Ayan. Ayan, hindi na ako magpapakita ng bako na unbox ko. So, eto na siya. Oh, diba? Maliliit lang pala siya guys. Maliliit lang siya. Oo. Parang kat ng lalagyan. Ayan, Lazada. Okay. Ito siya. Kat lang siya ng maliliit na ganon. Ayan. Ganun pala yun. So, ito yung mga sa mga excess, diba? So, ayan. Outlet sa factory. Diba? Laki siya, guys. Ito kuyutan ako dito sa bubble wrap. So, ito na pwede mong gamitin sa mukha. Pwede rin sa buong katawan. Pampaputi. Ayan. Pampaputi siya, guys. Dito. Naka-double pala siya ng soap. Naka-double siya ng bubble. Ayun. So, eto na siya. Tcharan. Ang bango? Ang bango na, guys. Parang candy. Ayan, ang bango siya. Konti-konti lang yung gagamitin mo siya sa ito na po yun. Maganda siya sa mukha at sa katawan. Kaysa yung binibili ko din lagi yung bago, pwede na itong mga scrub. Kasi maganda din po siya since yun din naman siya. Yun, mga buo nga lang din. Maganda lang yung buo kasi medyo mahal yung price. Ito, mura lang kasi ngayon mga scrub siya. Pero, same lang din kasi dun din lang siya tinabas sa mga original na binibili natin. So, ito din yun. Same lang. Same lang nito. Yan, same with this. Diba? So, mabango siya. Bango-bango. Sarap gamitin. Ganito rin kasi ginagamit ko eh. Yan. Diba? Yan.
Natutuwa talaga ako sa bubble wrap. So, gagawin natin dito guys, kukuha tayo ng isa. At, yan, testingin natin. Panghilamos. Diba? Maghihilamos tayo gamit itong soap na to. Cute naman ang pagkakabuhol ng tali niya. So cute ng ribbon. Pinali ko siya sa bubble wrap para hindi siya tudurog. Yan, kukuha tayo ng isa. Bango. Masarap kainin. Looks like candy. Yan. Para siyang candy guys. So, yung texture niya. Bango. Para siyang kainin. Sarap kainin. Ayan. Bull ko ulit pa para di mo wala yan. Para di mo wala yung amoy. Pangarap ko. Diba? Ito, testingin natin. Lamas lang. Yan na. Nung ginamos na ako. Ayan. Ganda na siya. Oh, diba? Yan. Okay na siya. Kita nyo. Ano sa mukha? Makinis. Yan natin pala nandito ko sa eyebags ko. Naubo pa rin ako guys. Grabe. So, kaya medyo hindi ako masyadong makapag-video. Yan. Bango talaga niya sa mukha guys. Ang ganda niya gamitin. Bumalik yung tagad kasi nagkaroon ako ng menstruation. Anyway, maganda siya. Perfect panghilamos. Maganda siya sa katawan. Diba? Makinis at mabango. Wash mo lang siya sa morning at saka sa evening before bedtime. Mas okay siya. Diba? Ganda. Oh, diba? Ganda, diba? Okay siya. Nice review. Bango. Bye!